Intro na ako. Wala nang intro. Yan na. Dali. Yan ay isang, ito ay hindi ko maintindihan yung mga sulat. Hindi ko si Valerio. Saan ba magbabayad? May CR kaya dito? Kasi ba naman dito? Hindi ba pinipilagay? Mag-iwan ka pa. Wait lang. Register for enter. Wait lang, Day. Need mo ng bago, Day. Ang ganda ng mga dragon. Dito tayo sa may sa may Bell Church ng La Trinidad, Benguet. Yan, guys. Yung mga dragon na yun. Parating na sa Chinese temple. Yan ay isang, ito ay hindi ko maintindihan yung mga sulat. Hindi ko maintindihan yung mga sulat, guys, dahil Chinese. Yan, ang ganda po, guys. Yan, kaya pasyalan nyo na dito. Pasyalan nyo na yung lugar namin. Yan, guys. Ang ganda. Yan ang simbahan ng ito yung church nila, yung mga Chinese. Kaso hindi pwedeng pumasok dyan dahil bawal. So hindi rin pwedeng mag-video sa loob. So hanggang dito na lang po kami sa labas, guys. Yan. Yan. Akyat pa kami doon sa pinakamataas na tanawin. Doon sa pinakamataas. Atin ang Magic Temple. Ang Magic Temple, Machu Temple ng Benguet. Ang ang pangalan lang ay Bell Church. Yan. Itong Buddha nila. Yan. Yan, Buddha. Buddhist. Mga Buddha nila. Ang ganda, guys. Para tayong nasa ibang bansa lang. Yan.
Ganda yan, oh. Ayan. Ayan. Yan, dito na tayo sa loob. Pinakamataas. May daanan din pala dito. Marami palang mga daanan. Napakaganda talaga dito, guys. Pwede rin tong ehersisyo sa umaga kasi mataas po yung mga hagdanan. Yan. Yan, bawal pumasok sa loob. Ang gaganda ng mga halaman. Magbari-bari tayo, guys. Bari-bari sa Ilocano. Bawal daw. Bawal mag-date. Dito. Or bawal tumayo. Kaya lakad na lang, guys. Lakad. Bawal din dito. No entry. No entry. So, paano kaya natin mararating doon sa pinakataas? Palagi na lang walang no entry. Nandito na tayo sa pinakataas. Na party ng Bell Church. Kaya tinawag na Bell Church kasi simbahan ng mga Chinese. Yan. Yan, diba? Ganda-ganda dahil, guys. Ang ganda-ganda dito. Oh my God. Dito na tayo sa taas. Ang ganda ng tanawin. Oh. First time kong pumasyal talaga dito, guys, kahit malapit po sa aming bahay. Malapit lang kami. Nilakad na lang namin ng aking kakulab na si Manay Jen. Manay Jen Vlog. Yan, guys, ang ganda. Ang ganda ng tanawin. Yeah. Guys. Kaso bawal naman umakyat. No entry. Nakakatakot, di ba? Yun ang kalsada. Highway. Yun ang highway. May aso sa baba. Papap. Nakasara. Puro kasi parang mga simbahan nila. Yung mga nakita yung ganyan, guys. Parang simbahan. Parang simbahan. Ang ganda. Five years bago.
Hello guys, dito tayo sa taas. Kasama ko si Manay Jen Vlog. Ito. Hello Yan. po! Siya yung kakulab ko ngayong araw na ito guys. Napakaganda dito sa lugar ng Bill Church. Church. Nabubulol-bulol ako oy. Yan guys, for the first time ay nakapasyal din kaming dalawa. Yes. At Guys, tingnan mo para tayo Church. nasa taas ng ulap. Talagang sa mga gusto pong pumunta dito at ngayon ay open naman po dahil vaccinated na po tayong lahat. Pwede na po tayong pumunta dito sa KM3 La Trinidad na meron pong entrance na 20 pesos lang. Sulit na sulit po yung 20 peso. Kasi marami ka nang makikitang mga magagandang tanawin dito sa Bell Church. Yes, Kasi, marami ka pa pagpipicturan. Ayan, hindi lang yung isa, tingnan nyo, nandito kami sa taas. Parang alam mo yung feeling na mahuhulog ka Yan, alam mo yung nahulog ka sa minamahal mo, bigla kang sinalo, ganon. Oh my God! Yan, hugot. Hugot si Manay. Humugot si Manay. Yan. So ayan, guys. nakakita naman forma ko, naka-Mickey. Naka-Mickey siya. Ako din. Ako Naka naman. pa? Yan. Hindi ako makapink ay makayelo Siya po si makadilaw. Hindi ako makadilaw. BBM. Wow! BBM tayo guys. BBM. Yan, BBM. Guys, tingnan nyo sa baba, ang ganda. Pag dito kayo sa taas na, ang ganda ng tingnan sa baba. Yan, makikita nyo lahat ng mga tanawin. Yan. Yan yung kaya tinawag pala na Bill Church guys kasi marami po palang mga alam niyo yung mga parang bahay-bahay na yan. Ganyan kasi yung mga Chinese. Ganyan sila gumawa ng bahay. So yung mga ganyan pala nila, parang temple nila, yon ganyan. Meron din siyang simbahan dyan sa baba. Kaya church kasi may simbahan sa loob. Kaso nga lang guys, hindi ko na pinakita sa inyo yung loob ng simbahan. Hindi ba kasi kagaya to sa Thailand? Bawal. Hindi, Thailand, parang style Thailand pero syempre 'di ba Chinese temple siya. Sa loob kasi ng simbahan nila guys, bawal po ang pumasok. So, irerespeto natin sila guys dahil yun Pwede po kang yung- magdasal doon sa labas lang, pero kung papasok ka bawal po ata. Ganun. Kaya dito na lang tayo sa labas. Pero sulit naman guys kahit papaano dahil kahit nandito tayo sa labas ay maganda naman po yung mga tanawin. Yan malaki po to, mataas. Nasa parang 4th floor yung taas niya. Yan. Yan guys. Yan. Parang old na siya. Parang old house ng mga Chinese. Yan. Pero may mga kasi sila, parang alam mo yung mga Buddha nila, yung parang style ng bahay nila ay mga iba't ibang uri ng Buddha. Yan. Yan, kaya may mga ganyan sila. Nakalak. Yan, nakalak po sa loob. Yan. Ang ganda sanang ang ganda sanang pasukin para may tour po kayo sa taas kaso nakalak po. Bawal pumasok. So, kahit paano guys, ang ganda. Kaya maganda din sana kung pwede pang umakyat din sa pinakataas. Guys, baba na po tayo. Ano day? Baba na po tayo. Nakakatakot guys. Ano na palang nagpapapicture. Baba na po tayo guys. Maganda sana kung may meron kang load tapos ilalive mo siya. Kasi wala na. Yan mo. Ang ganda sa baba. Pinicturean na ngayon.
Doon ako mag-e-end off alag sa simbahan. Sa labas na lang ako. Ito. Doon sa labas. Yun sa pinagbayaran natin. Anong gagawin? End of ano. Ako dito na lang doon sa simbahan. Mhm. Mag-wish na ako doon sa simbahan. O sige. Ay, hindi natin dala yung bracelet. Wala naman ako. Ikaw ako hindi nila sa Nakalimutan ko. Bababa na po kami, guys. Yan ang aming pinasyalang lugar. Ang ganda. Ang ganda ng lugar ng Trinidad. Yan ang kanilang simbahan. Hindi ko na pinasok kasi bawal. Yan. Kaya pasyal na kayo dito, guys. 20 pesos lang po ang kanilang entrance. Ano, no entry. Yan. Ano yung simbahan? Mag-wish muna tayo. Bawal pumasok. Ang ganda. Ang ganda. Parang ang sarap. video pala, are. Hi guys, dito ko natatapusin ang aking video. Sana suportahan nyo po kami sa aming mga vlogs, mga videos na ina-upload. Salamat po sa lahat. Thank you sa pagsama. Guys, Bye-bye. salamat.